Kumusta sa inyo mga idolo? Nandito na ulit sa inyong harapan, RC Cubing. At ngayon, mag-unbox ulit tayo ng panibagong puzzle. Dumating na ngayong araw ang order natin. So, huwag na natin patagalin. Kunin na ang gunting. Yung gunting. Ayan na nga yung gunting. So, bubuksan na natin yung ating parcel na dumating. Bilisan mo. So, habang binubuksan ang ating mystery puzzle, quick context lang, yung puzzle na to is only worth 318 pesos. So, sa 318 pesos na yun, meron na tayong puzzle na makukuha. So, tignan natin kung anong laman ng nasa loob ng package na yun. And quick note, sa 318 pesos na ating in-order, meron na siyang lamang dalawang puzzle. At dahil nakita na natin ang dalawang box ng ating bagong puzzle, post the video and comment down below kung anong sa tingin nyo ang ating bagong puzzle na in-order. Bago ko ipakita sa inyo kung ano ang puzzle, ayusin muna natin yung background. At ito na nga ulit ang ating in-order na puzzle. Meron siyang dalawang variation na kulay, isang pink and isang blue. Unahin na natin yung kulay pink. Struggle is real. Hirap talaga mag-unbox. Kaya pa? Yan, nabuksan na nga natin ang ating bagong unang puzzle. So, meron instructions. Siyempre, Chinese yan. Hindi tayo marunong. Itapon na yan. So, kunin na natin yung puzzle sa loob. And meron siyang plastic. Parang sa napkin. So, tapon na yung box na yan. So, ayan na nga yung ating bagong puzzle. Meron siyang uneven layer. So, ito yung tinatawag natin mirror cube or mirror block na kulay pink, stickerless. So, yan, maganda yung rotations niya. Smooth and perfect yung lube. Okay lang, sakto lang yung lubricant sa loob. Isunod naman natin yung kulay blue na puzzle. So, buksan ulit natin yan. O, diba? Struggle is real ulit. And nabuksan na nga agad. Meron na naman instructions sa loob. Siyempre, Chinese, tapon na yan. And kunin na natin. Tapon yung box. Another plastic. Parang sa napkin. Tapon na rin yan. So, meron din tayo another variation ng mirror cube. Pero kulay blue siya. So, ayan. Ito, smooth yung rotations. Pero maraming lubricant sa loob. So, yun, masyadong madulas. Kaya yung puzzle is slippery or mahirap hawakan. Kasi sa sobrang dulas. So, yan. Damang-dama sa daliri. So, ito na nga yung ating dalawang puzzle na in-order. Kulay pink and kulay blue. So, try natin guluhin yung kulay pink. Pink talaga. Yan. So, nagulo na natin. Sa mga cubers dyan, comment down below kung meron kayong mirror cube sa bahay. Ayan na nga, nagulo na natin yung ating mirror cube. So, itong mirror cube na to is similar lang sa pagbuo ng 3x3 cube. So, yung 3x3 Rubik's Cube is magbe-base tayo sa kanyang mga kulay. Kulay white, kulay blue, kulay orange. So, dyan tayo nagbe-base kung paano mabuo. While sa mirror cube, magbe-base tayo sa kanilang thickness ng mga pieces. So, ganyan yung pagbuo ng mirror cube. Magbe-base tayo sa kanyang thickness. Ngayon, subukan natin buuin ang ating mirror cube. Sa pagbuo ko ng base ng mirror cube, nagsisimula ako sa pinaka-thinnest part ng kanyang layer. So, titignan ko yung thinnest part and i-align ko siya para mag-match sa dalawang center ng mirror cube. So, parang ganito sa 3x3. So, ayan, yung white center and green center naka-align dun sa white-green edge. So, parang ganon sa mirror na gawan natin. Then, buuin na natin yung pangalawang edge ng cross. Na medyo matatagal lang dahil isang kulay lang siya. And hanapin natin yung pieces na mag-a-align sa base center natin and sa isang center
na hinahanap natin. So, nabuo na sa mirror. Parang ganyan sa Rubik's Cube. So, meron na tayong dalawang cross edge. So, hanapin natin yung pangatlo. So, masyadong thick yan. Hanapin natin yung magmamatch. Ayan na, nakita na natin. So, ilagay na natin yan sa baba para meron na tayong tatlong cross edge. So, buuin muna natin yung cross ng white. So, ganyan. Dapat ganyan din yung magiging base ng ating mirror cube. Meron siyang 4 na edge kung saan nagpantay sa center ng thinnest part. So, ayan. Buuin natin yung cross. Ngayon, ang gagawin naman natin is bubuin yung first layer kasama ng base ng white layer. So, ayan. Meron na tayong base buo and first layer. So, ganun din gagawin natin sa mirror cube. Bubuin natin yung first layer kasamang mabubuo yung kanyang base. So, hanapin natin yung thickness na hinahanap natin. So, unahin natin yung pinaka-thinnest. Ilagay natin sa location kung saan siya dapat. And meron na tayong isa. Hanapin naman natin yung pangalawa. Nabuo na yung pangalawa and yung pangatlo naman. Edge yan. Edge yan, mamaya pa yan. Mamaya pa yan. Bugo. Dalawa pala na bubuo mong corner. Sige, hanggang ma-realize mo. O, diba? O, corner muna. Masyado kang advance eh. So, buuin na natin yung corner. Ilagay natin yung piece sa baba. Diyan yung proper place niya. So, lalagay natin. Insert sa baba. Ayan na. And meron na tayong remaining 1 corner piece. So, ilagay natin. And buo na nga yung ating first layer. So, buuin na naman natin yung second layer. Ayan. So, sa second layer, sa normal na Rubik's Cube, magbibase tayo sa kulay ng ating second layer. So, yan, pagbuo natin, mamili lang tayo ng non-yellow edge. Then, insert natin using basic algorithm. Iwas, taas, baba, insert. So, buo na natin yung second layer sa 3x3. So, sa mirror cube, ganun din. Dapat magmamatch sa center. And hindi pantay dapat sa top layer. So, kung yan, magmatch sa kabila or sa kabila, ibig sabihin, doon natin ilalagay yung kanyang edge. So, nagmatch yung layer, doon natin ilalagay yung ating edge. So, pair muna natin. Harap sa kanan. Then, iwas, taas, balik, baba. Meron na tayong isa. Nag-match ulit. Hindi pantay sa taas. So, ilalagay natin sa right side. So, ganun ulit. Same algorithm. Then, the third one, match ulit. Hindi pantay sa taas. So, doon natin ilalagay sa second layer. Harap, kaliwa. Sige. Ayan na po. And isa na lang. Match. Iwas. Iiwas. Pair. Insert. So, buo na natin yung second layer ng mirror cube. So, sa normal na Rubik's Cube naman, sunod na gagawin is cross. Meron tayong J. Horizontal line. Then, cross. So, paulit-ulit na algorithm hanggang mabuo yung cross. Sa mirror cube man, accident natin nabuo yung cross. So, ganyan talaga minsan nakakabuo agad tayo ng cross. So, okay na yan. Ang gagawin naman natin is i-orient natin yung corners niya. So, meron tayong dalawang layer na lang. Parang ganito sa 3x3. So, sa 3x3, ganito yung pagbuo.
naka-orient na yung yellow face. Dito napansin ko is nasa harap yung kanyang layer. So, ganito itsura niya. Yan, ganito itsura ng yellow sa normal Rubik's Cube. And gawin lang natin yung algorithm na yun sa mirror cube. So, ayan, nagpantay na nga yung layer sa taas. So, ibig sabihin, buo na natin yung sabihin natin yellow face ng ating mirror cube. So, ang gagawin na natin, hanapin na lang natin yung mga nagpantay na pieces para malaman natin kung anong PLL case siya. So, sa pagkakataong to, nagmatch yung ating normal cube na PLL case sa ating mirror cube na PLL case. So, ganito yung pagbuo sa normal Rubik's Cube. Ayan, pinapakita ko lang yung kanilang similarities. So, nag-match yung green and yung sa layers. Ganito yung pagbuo using normal algorithm. Pwede rin natin i-apply sa ating mirror cube. After that, buo na ang ating mirror cube. So, ganun lang ang pagbuo ng mirror cube. Hindi tayo nagbe-base sa kanyang kulay, kundi sa kanyang thickness ng mga pieces. So, yan, meron tayong blue and pink color variation ng ating mirror cube. So, bago umalis, meron ako ipapakita sa inyong additional puzzle. So, meron pa tayong additional 2 mirror cube sa collection. Meron blue, pink, and syempre, meron tayong gold sticker na black body mirror cube. Syempre, kung merong gold, meron din silver na mirror cube. So, meron na tayong 4 na variation ng mirror cube. Blue, pink, gold sticker, and silver sticker. So, sa next video, gagawa tayo ng modification from our new puzzle. So,